cast ng His Interference na Joanne Luisa. Pero ngayon, eto, i-welcome natin ng iba pa sa mga cast ng He's Into Her para mag-promote ng kanilang HIH All Access, the He's Into Her Grand Finale Concert na gagawin sa Big Dome ngayong August 27, 8 p.m. Yes, ito ka mga new, Daza and Harry or Luna. What's up, guys? Hello, guys! Hi, Hi, guys! Good afternoon po. Matulog mo na natin